Okay? So, isang magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa online discussion ng Philippine Politics and Governance. So, for this video, ang magiging topic natin ay Political Ideologies and Power. So, ano nga ba ang political ideology? Nakalagay dito sa definition na ang meaning daw ng ideology is a system of ideas and ideals, especially one which form the basis of economic or political theory and policy. So, meaning to say, ang ideology daw ay mga sistema ng mga iba't ibang idea. Ibig sabihin, ito ay mga pananaw natin. Point of view, pinapaniwalaan tungkol sa politika. Yun yung ideology. Then, ito yung naging basis ng mga political theory and policy na meron tayo sa iba't ibang bansa, iba't ibang partido. Yun yung ideology. Kung mapapansin natin, bakit nga ba maraming partido? Bakit iba-iba yung paniniwala natin? Ang simpleng explanation dyan ay dahil marami tayong mga ideology. Iba-iba tayo ng pananaw, iba't iba tayo ng gusto, iba't iba tayo ng ipinaglalaban. So, ano-ano nga ba yung mga political ideologies na yon? Medyo marami yan eh. Dito sa political ideology, meron tayong tinatawag na political spectrum. So, ano yung spectrum na yan? Dito sa first two ideology na papakita ko sa inyo, ito yung member ng dalawang spectrum or yung pinaka-main na naglalaban na ideology. So, ano nga ba yun? Ang una ay ang liberalism. Liberalism, belief in individualism, underscore the importance of the human individual compared to any other group. So, dito, importante yung existence ng bawat tao. Importante yung idea ng bawat tao. Kung ano yung gusto mo, pwede mo siyang gawin at pwede mong sabihin. Kasi importante ka eh. Importante yung, yung opinion mo. Importante yung gusto mong sabihin, gusto mong mangyari sa government. Then, sabi rin dito, liberty of the individual must be protected. An individual has freedom when he or she is able to act as he or she pleases. Pero hindi porket pinoprotektahan ka as a person or as an individual, pinoprotektahan yung freedom mo, pwede mo nang gawin lahat. O nakalagay dito na an individual has freedom when he or she is able to act as he or she pleases. Pero lahat yan ay may limitation. Hindi natin pwedeng gawin yung mga labag sa batas. Meron tayong freedom of speech, meron tayong freedom of expression. Pero as long as wala kang nalalabag na batas, pwede mo siyang gawin. Hindi ka pareho na, halimbawa, pumunta ka sa isang lugar, then naisip mo, may freedom naman ako eh. Sabihin ko nga dito, magpapasabog akong bomba. Labag sa batas yun. Malalabag mo yung anti-terror law. So, dito sa liberalism, may freedom kang gawin yung mga gusto mo, pwede mo sabihin yung mga gusto mo sabihin, as long as wala kang nalalabag na batas. Then dito, equality implies the individuals are born equal, at least in moral terms. Equal rights and entitlements are at its core. So, anong equality na yan? Yan ba yung pagka pinanganak ka? Pagka sinabi natin equal, dapat pareho kayo ng mayaman? Hindi. Masasabi lang natin, nakalagay dito na born equal at least in moral terms. Ano yung moral terms? Lahat tayo may karapatang mabuhay. Lahat tayo may karapatang huminga. Lahat tayo may karapatan tayong magkaroon ng bahay. May karapatan tayo lahat mag-aral. So yun yung moral terms na sinasabi. Doon tayo naging equal. Okay, next. Conservatism. Ito yung kalaban naman ng liberalism. Dito, tradition must be conserved. These traditions include established customs, institution, the way of doing things that have endured through times. So dito sa conservatism, kailangan natin i-conserve yung culture natin. Halimbawa, ano-ano yung mga tradition na yan? Fiesta, mga paniniwala natin, mga customs and belief.
Yun yung iniingatan sa conservatism. Itong conservatism ay natrap na sa mga dating ginagawa. Conservatives look at property as significant because it is the individual source of security and independence from the government. So dito, importante sa kanila yung pag-aaral natin. Bakit? Kasi yun daw yung source ng security natin at pagkakalayaan natin sa government. Kasi alam ng conservatism na kapag nasa loob ka ng bahay mo, hindi ka pwede basta-basta pasukin ng pulis. Hindi, nang walang warrant or nang walang search, ng kahit anong warrant, warrant of arrest, search warrant, ganun sa conservatism. Kaya importante sa kanila yan. Oras na nandito ako sa pag-aari kong lugar, hindi mo ko pwedeng pakialaman dyan. Pwede ko gawin lahat ng gusto ko. Yun sa conservatism. Then, authority must be exercised from above. Leadership is provided to guide and support those who lack knowledge and education and those who have little capacity to act for their own interest. Unlike liberalism, nakakayaan kang gawin lahat ng gusto mo. Dito sa conservatism, kapag bobo ka, kapag wala kang kayang gawin, kapag wala kang pera, ibibigay nila sa'yo. Spoon feeding. Hindi ka nila hahayaang mag-grow as a person. Kasi nga, kung kulang ka sa talino, gagawin lang nila is bibigyan ka nila ng mga kakailanganin mo. Halimbawa, alam nila na wala kang pera. Bibigyan ka nila ng pagkain. Hindi ka nila tuturuan kung paano magtrabaho para magkaroon ka ng pera na pambili ng pagkain. Halimbawa, unlike na sa liberalism na kapag may pera ka, ay pagka wala kang pera, tuturuan ka nila magtrabaho. Dito naman sa conservatism, kapag halimbawa, hindi ka marunong bumasa, hayaan ka nila. Sige, hindi ka marunong bumasa, bibigyan ka na lang nila ng mga kailangan mo sa buhay para masuportahan ka. Ganon sa conservatism. At yun ang kaibahan ng conservatism at liberalism. Ang liberalism, meron kang right Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Dito, hindi mo pwedeng gawin yung hindi mo kaya. Halimbawa, hindi ka marunong magbasa. Hindi ka pwede magtrabaho. Or hindi ka pwede magtrabaho ng mga mas mataas para umasenso ka. Ganon dito sa conservatism. Bibigyan ka na lang nila ng supply. Bibigyan ka lang ng ayuda. Hindi ka nila tuturuan kung paano maging masipag. Or paano mag-survive sa buhay. Hindi ka nila dito tuturuan. Hahayaan ka lang nila. Pero, hindi nila kinakalimutan yung mga bagay na kailangan mo talaga. Yung mga basic needs na pagkain, yun, hindi nila kakalimutan ibigay sa iyo yun. Next. So, ito, kung makikita nyo, ito yung sample na sinasabi ko sa inyo. Itong progressive, ito yung liberalism. Kasi may rights ka na gawin lahat So, ang tendency, mag-grow ka, matututo ka sa sarili mong experience. Unlike conservatism, na kung hindi mo kayang gawin, huwag mong gawin, bibigyan na lang kita ng pagkain, bibigyan na lang kita ng tulong para hindi ka mahirapan. So, mamili kayo. Magpa-progress kayo or matututo kayo as a person, mag-i-improve kayo as a whole, or aasa lang kayo sa gobyerno. Nasa sa inyo yung decision dyan. Next, socialism. Belief in the community highlights the degree to which the individual is connected with others. Identity is therefore a product of social interaction more than innate qualities. Brotherhood or fraternity speaks of a shared common humanity. Socialists thus preferred cooperation rather than competition and collective rather than individualism. Socialists but primacy on the social equality over other values. This is believed to be the basis for social stability and cohesion. So dito sa socialism, naniniwala sila na ang ugali mo or identity mo, pagkakakilanlan mo, ay nagmula sa pakikitungo mo sa ibang tao. Hindi yung natutunan mo lang dahil yung ka talaga. Halimbawa, kung magalang ako, ang mangyayari doon, kaya daw ako naging magalang, yung mga kasama ko magalang. Yun yung itinuro sa akin. Yun yung nakikita ko na ginagawa nila. Ang tendency, yun din ang gagawin ko. Kung masama ang ugali ko,
Possible na dahil sa pakikipagkapwa-tao ko kaya sa mga ugali ko. Ganon sa socialism. Lahat ng behavior natin, lahat ng ugali natin ay nakuha daw natin sa pakikipagkapwa-tao, sa pakikisama or sa pakikipag-usap sa kanila. Next, Marxism. Historical materialism or materialist conception of history provides that economy condition all other aspects of social life including the law, government, politics, education, etc. So itong Marxism, ang concept nila lagi ay sa economy. Kaya nabuo ang Marxism dahil para magpataas ng economy. The exploitation of workers by the capitalists would develop class consciousness among the former, hence ushering a worker revolution, which will facilitate the creation of communist society. So, sa Marxism nagsimula yung mga komunista na pagka empleyado ka or trabahador ka, dapat may mga rights ka pa din. Ipinaglalaban nila yun, na hindi lagi yung capitalist or yung namumuhunan yung tama. Kailangan, kasi kapag alam natin na kung sino yung capitalist, sila yung may pera. Kasi may capital sila eh. Kaya nilang magtayo ng negosyo. So, ang tendency, inaakala ng Marxism na ang mga trabahador ay mga nade-degrade, napapababa yung pagkatao nila. So, anong nangyayari? Magkakaroon ng revolution. Malinaw? Okay. Next. Social democracy. Social democrats stand for a balance between the market and the state and between the individual and the community. Kung makikita nyo, may democracy na dito. So dito, ang gusto nila balance lang. Balance lang. Balance sa market, balance sa state, balance sa individual, balance sa community. Walang lamangan. Then compassion, common humanity, freedom, equal opportunities, paternal duty, and care among the values social democracy recognize. So yun daw yung mga pinapaniwalaan nila or pinaka-importanteng ugali na dapat meron. Dapat meron tayong compassion, common humanity, freedom, equal opportunities. Ganun daw yun. So kapag merong isang nawala dyan, labag na sa paniniwala ng social democracy. Then social democratic thought is concerned with the weak, the vulnerable, and the underdog. So dito, mas pabor ang mga social democrats sa mga mahihina. Sila yung pinaka-ipinaglalaban nila. Yung mga walang kayang gawin, mahihirap, dun sila nakafocus para sa welfare ng mga taong yun. Next. Next is fascism. Fascism is the ultra-nationalist ideology. As such, it is subscribed to the idea of a supreme race whose members should enjoy natural resources. It is by nature exclusive as it excludes non-member of the race. Fascism manifests during Mussolini's fascist dictatorship in Italy and Hitler's Nazi dictatorship in Germany. So itong fascism, naniniwala sila na yung lahi nila, yung pinakamataas na lahi, sila yung pinakamagaling. Pakiramdam nila na kapag hindi ka kasali sa lahi nila, wala kang kwentang tao. Sila yung supreme race. Kapag hindi ka kasali sa kanila, mababang klaseng nilalang ka lang. Ganon sa fascism. So ito yung ginamit ni Hitler dati. Ito kasi ay more on dictatorship. Ethnic cleansing ginagawa nila kapag once na hindi ka kasali dun sa race na yon, possible na ipapatay ka nila. Ganun yung ginawa ni Hitler dati. Pinapatay nila dun sa Holocaust. Pinapatay nila yung mga hindi kasali sa race nila kasi nga pakiramdam nila mababang klase ng tao yung mga yon. Next, anarchism. The state or any political authorities is seen as both evil and unnecessary. Anarchists prefer a stateless society. Individual can best manage their own affairs through voluntary agreement and cooperation. Dito naman sa anarchism, pakiramdam nila ang gobyerno ay masama. Hindi natin kailangan ng leader para magkaroon tayong progress. Mas gusto nila na walang gobyerno para pantay-pantay lahat.
Pakaramdam nila pagka may gobyerno, ano lang yun, ginagawang instrument lang daw ang gobyerno para mangurakot or para mang-under ng ibang tao. Ganon yung paniniwala ng anarchism. Next is feminism. Ito naman sa feminism, ito yung para ma-enhance ang social role ng babae. Kasi sabi nila lahat naman ng kayang gawin ng lalaki, kaya din gawin ng babae. Dapat meron gender equality. Yun yung paniniwala ng mga feminist. Ayaw nila na kapag porket babae, sa bahay lang. Dapat, pwede rin magtrabaho ang babae. Ganon dito. Balance lang. Kasi pakaramdam nila, kayang gawin ng babae ang kayang gawin ng lalaki. Which is totoo naman. Di ba? Okay, next. Green politics or ecologism. This ideology is linked with the emergence of environmental movement. It also rose as a revolt against industrialization. So ito namang green politics against industrialization. Ano yung industrialization? Ito yung pagtatayo ng malalaking mga pabrika. Kasi sila ay mas gusto nila na walang mga napuputol na puno, against sila sa pollution, against sila sa dudumihan natin yung kalikasan natin. Ganon sa green politics. Ayaw nila ng industrialization or pagtatayo ng malalaking pabrika na makakasira ng kalikasan natin. So, ito namang isa, Cosmopolitanism. Ideological expression of globalization. It is a belief of cosmopolis or a world state. It is thus associated with the project of world government. Modern cosmopolitanism tend to have moral or cultural character, believing that the world constitutes a single moral community. So ito, cosmopolitanism ay more on globalization. Kailangan daw ay maging united ang buong mundo. So dito, alam natin na pagka daw sa cosmopolitanism or globalization, kailangan lahat lang ng lahat ng race, lahat ng bansa magkakakonekta. Dapat meron tayong isang moral standard lang. Ganon sa cosmopolitanism. Okay. So, skip natin yung questions. Then, punta naman tayo sa power. According dito, power is the ability to achieve a desired outcome, the ability to influence another, the way one thinks or behaves in a manner not of his or her own choosing. At sabi rin dito, ability to get things done and to make someone do something he or she would not otherwise do. So dito, simple lang. Sabi lang daw sa power, kaya mong mapagawa yung isang bagay kahit ayaw gawin ng isang tao. Dahil utos mo. Dahil ikaw yung nasa kapangyarihan. Kaya mo siyang manipulate para magawa niya yung mga bagay na gusto mo. Kakayahang mag-utos. Yun yung best word para sa power. So, itong political power na to ay iba naman yung power na kakayahan lang mag-utos na matapos yung isang bagay. Yun yung pinaka-boss na yun eh. So dito naman sa political power, meron tayong tinatawag na legitimacy. Legitimacy refers to the people's perception that their government rules rightfully and thus must be obeyed. So dito naman sa pagka sinabi natin legitimacy, dapat daw ang pinapagawa ng gobyerno or nasa posisyon ng gobyerno ay pakaramdam ng tao ay tama. Walang natatapakang rights or hindi labag sa loob nila. Tama lahat ng ginagawa at dapat ay sinusunod ng tao. Kapag hindi sinusunod ng tao yung pinapagawa ng politician or government official, wala daw legitimacy yun. Okay, next. Political power under niyan ay sovereignty. Speaks for the ability of national government to be the sole leader, which has the last word of law in that society. So dito lang sa sovereignty, tulad ng sinasabi ko, kakayahan ng isang bansang pamunuan or patakbuhin yung sarili niyang bansa.
Kung ano sabihin ng leader ng bansa na yon, yun na yung susundin. Walang pwedeng sabihin ng ibang bansa para kontrahin ang desisyon ng leader ng certain country. Ganun lang. Next is authority. Seen as the political leader's ability to command respect and exercise power. Itong authority naman, kakayahan ng leader para mag-command ng respect, para respeto siya ng tao. Kasi hindi porket nasa isang office ka na or nasa isang mataas na posisyon ka na, irerespeto ka ng tao. Ang authority tao dapat inirerespeto ng tao at kaya niyang ipagawa dun sa mga taong yon, kaya niyang mapasunod yung taong yon sa mga bagay na gusto niyang ipagawa. Ganon ang authority. Kapag hindi kaya mag-utos ng nasa authority, nonsense. Kapag hindi natin inirerespeto ang leader natin, walang kwenta. Bakit? Bakit mo susundin yung hindi mo nire-respeto? Bakit mo susundin yung ka-level mo lang? Ganon yung sa authority. Next. Ito, dimensions of power naman. Power, ito yung mga iba't ibang limitation ng power sa politics. First is power as a decision making. Dito, ang unang role, ang unang function ng leader ay gumawa ng desisyon. Desisyon na magbe-benefit yung government. Desisyon na makakatulong para sa bansa natin. Mga magagandang desisyon para hindi mapahamak yung mga nasasakupan niya or para mas gumanda yung buhay. Ganon sa decision making. Isang role ng gobyerno yan. Dapat maayos ang mga desisyon niya para hindi mapahamak yung bansa niya. Next is power as agenda setting. Ito naman ay yung pagkahalimbawa may meeting or may mga hearing. Dito, ang isang role ng leader ay mag-set kung ano lang yung pag-uusapan nila sa oras na to. Hindi ka pareho ng may maisingit lang na topic, may masabi lang na pag-uusapan. Hindi. Dapat, bawat hearing, bawat meeting, meron silang isang issue na pag-uusapan lang. Doon sila nakafocus. Isang role yan ng political leader ng power. Halimbawa, sa klase ko, hindi pwedeng ang dinidiscuss ko kunwari tungkol sa power, tapos bigla akong magsisingit ng another discussion ng iba't ibang klase ng topic. Halimbawa, power pinag-uusapan natin. Bigla akong isiningit naman yung mga sweldo ng presidente or yung mga iba't ibang klase ng batas. Medyo maguguluhan na tayo doon. So, isang role ng leader ay mag-set lang ng pag-uusapan or agenda nila para sa meeting na yon. Ganun siya. Next is power as thought control. So ito naman, power is seen as an ideological indoctrination or a psychological control where one has the ability to change or shape how another thinks or behave. So dito daw, kaya kong manipulate yung gusto kong maisip mo or kung ano ugali mo. Pwede kong gawin yun. Kasi nga ako yung leader, ako yung nasa authority. So, ibe-brainwash kita. Ganito dapat yung gawin mo. Ito lang yung mga rules, set of rules, magsaset ako ng mga rules na ito lang yung pwede mong gawin, then ganito lang yung pwede mong isipin. Ganun sa thought control. Kaya kung mapapansin nyo, halimbawa yung pinakamataas sa isang partido, o ganito yung paniniwala natin, ganito yung plataforma natin. Yun yung papaniwalaan ng mga tao na sumusunod sa kanya. Yun yung thought control. Kaya niyang i-manipulate yung utak ng mga follower niya para sundin at suportahan siya. Power and authority. Power is defined as the ability to command obedience and is rested on coercion. Most political systems have developed mechanisms by which people obey orders. Power is considered as authority when it is recognized as legitimate. Tulad ng sinabi ko kanina, legitimate dapat ay it refers to the people's perception that the government rules rightfully and must be obeyed. So, ang power daw ay dapat walang tinatapakang rights at dapat daw ay sinusunod ng mga tao. Dapat ay legitimate siya. Meron tayong tinatawag na 3 types of authority.
Ito yung iba't ibang klase ng leader. So, first is, wait lang. So, first type ng leader ay traditional. So, anong traditional? Authority is based on acceptance of high regards of tradition. Monarchies are example of this type. So, dito sa traditional, nakalagay dito na, yung icon sila. Icon sila na lahat dapat ng mga nakasanayan nilang gawin, yun pa din ang ginagawa nila. Hindi sila na nag-iiba ng way ng pamamalakad. Ganon sa traditional. Next is rational legal. Authority is based on impersonal rules and regulation. People obey through a legitimate command of the leader. So dito sa rational legal, ito yung hindi sumusunod ang tao hanggat walang kasulatan. Hindi sila sumusunod hanggat walang batas na naipasa tungkol dun sa rule na yon. Legal nga dapat may documents, dapat may Republic Act or merong rule para sundin talaga. Pirmado na pag-usapan sa Kongreso kung ipapasa yung batas na yun. Ganon sa rational legal. Next is charismatic. Itong charismatic naman, ito yung klase ng leader na mabait. Mabait siya. So, ang qualities niya ay considered as exceptional. Kaya siya sinusunod ng mga tao dahil mabait siya. Wala siyang ginagawang masama. Isang lapit ng tao sa kanya, tinutulungan niya. Ganon sa charismatic. So, yung una, traditional na kung ano yung nakasanayan nilang gawin, yun lang yung ginagawa nila. Pangalawa, rational legal, yun naman yung dapat may mga rules talaga na may mga written rules para sundin nila yung batas. Next is charismatic, nasa ugali naka-base. Next, exercise of power and its consequences. So dito, power defines social and political relationship. Who get what, when, and how much are usually determined by power. So dito sa first bullet na to, nakalagay na kung ano lang yung government position mo, kung gaano kataas yun, depende kung hanggang saan lang yung mga rules na pwede mong ibigay sa kanila. Hindi pwedeng mayor ka, magseset ka ng isang batas na mas mataas pa sa batas na pinapatupad ng presidente. Or mayor ka, mas mataas pa ang sahod mo sa presidente, hindi ganon. So, ang mga makukuha ng isang leader ay depende sa taas ng posisyon niya. Second is, political system is characterized by democratic institution or dictatorship, down to interpersonal relationship between and among the struggle of power is ever present. Dito naman, ang political system daw ay nakakarakterize as democratic institution or dictatorship. Anong democratic? Lahat ng tao ay may representative sa government office. Or lahat ng idea ng tao ay sinusunod ng gobyerno. Ang dictatorship naman, yan naman yung, kung ano ang gusto ng leader, yun lang yung gagawin nila. Ganon kasimple yun. Kung anong gusto ng dictator, susundin nila. Wala silang magagawa. Next is power relation determine how resources are distributed. So, totoo naman na kung gaano ka lang kataas yung mga resources na magiging available sa'yo ay depende sa kakayahan ng bansa mo. Kaya may mas mayayaman na bansa, ibig sabihin, kapag mas mayayaman na bansa, mas malaking bansa, mas sinusunod sila. Realists maintain the economic, political, and military powers usually dictate the influence of one country over the affairs of another, if not global order. So dito naman, kapag mas mataas daw yung military force mo or military power mo, masusundin ka ng ibang bansa. Bakit? Ang tendency, takot sila sa'yo. Takot sila makipag-away sa inyo. Kasi hindi ka nila kayang talunin. Which is yun ang nangyayari talaga sa mundo natin. Kapag ka malalaking bansa, madaming tangke, may mga nuclear bomb, tendency kakatakutan natin. Ayaw natin silang awayin, mas gusto natin silang maging kakampi. Liberal argue that the adverse effect of inequality of power are mitigated by a rule-based world order. So dito naman,
Bakit nagkaroon ng inequality of power? Nakadepende yan sa pananaw ng mundo, kung ang tingin ba natin is mas mataas yung mas mayamang bansa or mas mataas yung malalakas na bansa. Kung titignan natin yung military power nila, doon nakadepende yon. So, doon nag-end yung discussion ko tungkol sa political ideology and power. Kung may mga question kayo, maglalagay ako sa Schoology magpo-post ako sa updates kung saan pwede kayo mag-comment tungkol sa mga questions nyo. So, doon na lang natin ituloy yung discussion natin at pasagutan na lang yung mga assessment. So, hanggang doon lang. Maraming salamat.